Okay, Hilda Jigsaw 220 volts, 50 hertz, and 910 watts. Okay, so let us have a review and unboxing. Let's go. Ngayon guys, magkakaroon tayo ng unboxing galing sa Lazada. Okay, so nag-order tayo ng panibagong laruan. Panibagong laruan ni Mr. House Husband. So tara, i-unbox natin to. So dumating to kanina guys, mga around 2:30. So ayan, so buksan na natin. Ito ay galing kay First Mile. Okay, so ayan o. Ayan. So buksan na natin. Hindi siya naka-plastic guys, naka-karton siya. Ayan o, karton ni Lazada. Okay, ayan. So hindi ko pa nakikita talaga to guys. Ayan ang laman o. Alright, parang mystery box, parang pugad ata ito eh. Okay, alright, so itong laman, hindi ko alam kung ano ito. Yun, meron pa guys oh. Yan. Ito guys ang laman nung Lazada box, mystery box ata ito eh. Ayan. So tingnan natin. Ang nakasulat dito guys ay Hilda Electric Jigsaw Household Chainsaw. Wow, no? So panibagong laruan ni Mr. House Husband sa kanyang DIY. So alisin muna natin 'to. Yan, at ihagis natin. Shoo! Alright. Okay, buksan natin. Bukas. Okay. Yan, ang laman ng box ay handling instruction. Yan, kung paano gamitin yung laruan natin. Oops. Ayan, meron siyang 5 pirasong bala ng jigsaw. Okay, so freebies, 5 piraso legit. And then alauna, alas 2, alas 3. Wow! Ayan. Ayan guys, ang panibago nating laruan. Ayan, so testing natin maya maya. Okay. And then meron pa ba? And yung kanyang ano nga bang tawag dito? Allen wrench. Okay. So basahin natin kung paano gamitin. Handling instruction, description, power cable. Number 1, power cable, ito yon. Number 2, locking button. So ito yung locking button guys, ito. Number 3, on off switch, this one, ito. Yan, pag in-on off mo ito, ilalak mo siya. Okay. And number 4, inspection guard. So ito guys, meron siyang guard dito, ito. And then saw blade, guide roller. Yun ang wala guys, guide roller. Okay, saan ba yung guide roller dito? Hindi ko alam kung alin doon. Number 7, adjustable base. Okay, ito guys, na-adjust to. So hindi ko lang alam kung paano siya i-adjust. Siguro ayun, gagamit tayo ng Allen wrench dito para ma-adjust siya kung patagilid or kabilang side. Hexagon socket spanner, ito hexagon. And then dust extractor socket. So ayan, so dito guys, oh ayan, dito ilalagay. Okay, so ito yung mga parts nung ating jigsaw. So we will try it, no? I-testing natin. Okay, so maglagay muna tayo ng isang bala. At yung bala niya guys ay Bosch. For Bosch only, for Bosch. Okay, so tingnan natin kung paano siya. So dito siya magluluwag guys, oh ito. Baba natin ng konti. Dito, oh. Yan. So kung nakikita nyo ito, and then
ipapasok natin yung chainsaw. Paano siya? Ito. Then ayun. Yan lang guys, oh. So pag naluwagan nyo na guys, ito yung kanyang lock. Yan, pag naluwag nya, papasok nyo lang. Ayan, oh, meron naman siyang guide na pinaka roller. Yan, ipasok nyo. Okay. Ayan na siya guys, kita nyo. Yan, and then higpitan ulit natin, higpitan. Yan. So dalawa yung kanyang lock guys. Okay. Alright. Try natin guys, isasaksak ko na muna. Yan, may extension tayo. Yun lang ang problema. Bilog siya, kailangan natin ng socket. Ayan guys, oh. So bilog siya, yung aking extension ay flat. So kailangan natin ng socket. Hahanap muna ako. Okay, so yan, nakahanap tayo ng socket. So ilalagay na natin dito. Ayan, so pwede na natin i-testing. So ito siya. Saksak natin. Ayan. So tingnan natin guys. Oh my God! Oh my God! So far, maganda naman yung tunog. Ayan, oh. So ngayon, ite-testing natin kung maganda siya pamputol. Okay guys, ito yung 3/4 na plywood, no? So ite-testing natin dito itong jigsaw Hilda na ito. So tingnan natin, no? Okay. So kung nakikita nyo, ayan. Okay, so na-test na natin guys. Ayos naman siya. Ayan. O, isa pa uli. Another one. Pa-slant naman tayo guys. Pa-slant. Ayan. So ito guys, oh, yung pinutol natin, mayroon siyang design curve. Walang ka-hassle-hassle guys, madali nating naputol yung curve na yung curve na gusto natin sa plyboard. So ngayon itatry natin naman yung bilog. Okay, pabilog tayo guys. So nakikita nyo ba? Nakikita nyo guys, pabilog. So ito yung mga naputol na guys. Ito yung ano, ayan, oh. Ito yung putol nung Hilda. Okay, ayan, oh. So straight line, curve line, and then semicircle. Ayan, so wala lang ako masyadong guide, pero so far maayos siya, maganda siyang gamitin lalo na kapag may mga design. Okay, so yun lang guys. Ang magiging response ko rito, very affordable guys. 619 nakuha ko siya ng free delivery. 619. So far so good naman, no? So katulad yan, ito yung putol. Ayan, no? So ito yung putol na straight. Kita nyo to guys, ayan. Naputol niya na straight, naputol niya na curve, and then ito yung mga semicircle. So yun guys, panibagong laruan na naman natin.
panibagong collection. Ayan. And salamat sa Hilda Jigsaw sa Lazada. On time yung dating, mura, and then free shipping. So yun guys, thank you. Sa ulitin, panibagong laruan na naman ni Mr. House Husband ito, yung Jigsaw. Ayan, meron siya guys, libre na 5 pirasong bala. Ayan. Ayan. At saka Allen wrench. Hindi ko na alam kung nasaan na yung Allen wrench. Ayun. So ito yun, oh. Ayan. So Jigsaw, 5 bala at saka Allen wrench. Thank you.